OFW. Iba-iba man tayo ng probinsyang pinagmulan, iisa ang ating pinuntahan. Katulad mo, pare-pareho tayong nangarap. Alam kong ang kwento mo ay tulad ng kwento ko. Masaya na malungkot. Masaya kahit mag-isa. Minsan nangingilid ang luha pag naaalala ang pamilya. Pero di ba't 2 taon kang nakatali sa iyong kontrata? Pag may kasayahan sa Pinas, siguradong palagi kang wala. Pag may mga pangyayaring masama, wala ka ring magagawa. Ikaw man ay ama, ina, kapatid, asawa, anak, tito o tita. 'Di ba? Ang kwento mo ay kwento ko. Saang panig ka man ng mundo.